Hello mga pamilya! Feeling Ann here and welcome back to my channel kung saan ang saya at ang ganda lang ng buhay. Well, actually, hindi masyadong masaya at maganda ang ating araw today dahil other than the fact na hindi pa ka-COVID-free ang ating bansa, may pinagdadaanan ng ating Kapamilya Network which I believe marami sa inyo ang affected kagaya ko dahil alam niyo ba, sa ABS-CBN ako nag-on-the-job training. Wow! At ang ABS-CBN din po ang unang nagbigay sa akin ng experience para makasakay ng eroplano ng libre. That was when I was 20 or 19 years old. And at the same time, kung naririnig nyo ang aking of course, naririnig nyo ang boses ko ngayon. Pero this is not my normal voice. This is my modulated voice at dahil din po ito sa ABS-CBN. Dahil sila po ang nagturo sa akin ng modulated voice, specifically MOR, Dagupan 94.3. At si DJ Maki din po ang nag-refer sa akin sa kusina ni Lucky Digno at doon po nagtuloy-tuloy ang aking hosting jobs. And of course, sa mga nakapanood sa akin dati sa ABS-CBN din po, ako naka-experience maging contestant ng I Am Pugay, syempre. So, kaya naman para i-cheer up natin sila at para yakapin natin sila ng mahigpit, nagtanong ako sa aking My Day ng ano ang paborito mong show ng ABS-CBN at bakit. So, ngayong araw, babasahin natin ang inyong mga comments, mga sagot sa aking tanong. Alright? Sabi ni Ken Cedric, Showtime, sir. Kasi, andun ka. Ako naman itong si Cedric na ito. Pinapakilig si Feeling Ann. Sana true. Wait, next. Si Justin naman, sabi niya Pinoy Big Brother because hindi lang dahil gusto kong makapasok sa bahay ni Kuya, but it also tackles a lot of relevant issues na nakaka-relate ang karamihan. Ako, kagaya ko pala to si Justin. Actually, sa mga hindi nakakalam, 3 times po tayo nag-audition sa PBB. Kaso, yun nga lang, it's not for us. Okay, next. Sabi naman ni Sir Peter from USA, it's showtime. Kasi kamukha ni Vong, si yummy siya kahit yan. Medyo censored kaya bawal natin basahin. Oh, sister ha. Next, sabi naman ni Ma'am Jen, sabi niya, legal wife kasi andun si Echo. Naku, nakakamiss si Echo. Next, sabi naman ni Iris, ang paborito kong palabas ng ABS-CBN ay ang It's Showtime. Bukod ito ay isang programang na ipapamalas ang mga talento ng ating mga kapwang Pilipino, nakakapagbigay rin ito ng mga ngiti sa mukha ng sambayanan, lalo na sa mga nanay o mas nakakatanda na ang inatupag na lamang sa bahay ang mag-aliw-aliw. Madami ang nakaka-relate at nakakaintindi sa mga istorya o birong nababanggit sa Showtime. Naging daan din ito upang maging katanggap-tanggap at mas kilala ang mga kasarian maliban sa babae at lalaki. Nag-relate tayo doon, mga pamilya. Dito rin naaabot ang mga dito rin naaabot ng mga nangangarap na mamamayan ang kanilang mga pangarap upang may mapatunayan o kaya maiahon ang pamilya sa kahirapan. Hindi lamang katatawanan ang basihan ng It's Showtime, kung hindi mayroon din mga aral na mapupulot dito, lalo na sa mga malalalim na usapin at natatalakay din ang mga totoo at ang mga pangyayaring nararanasan natin sa araw-araw sa mundo natin ngayon. Ako, pang Miss Universe ang sagot ni Clem.
Next, sabi naman ng aking ate na si Emmeline, Princess Sarah, ang munting prinsipe? Prinsesa, prinsipe. CD, ang munting prinsipe. Home Along the Lires, ang TV. Okay, dokie, doc. Okay, Kaferico, MMK, Tabing Ilog, Gimmick, Meteor Garden. Sarap lang balikan ng kabataan ko, haha. Saka when I think of those palabas, naalala ko ang mga panahon na nag-aabang kami ng mga pinsan at buong pamilya at sama-samang nanonood para makinig, matawa, maiyak at manghula ng title ng MMK. Naku, isa ka rin ba mga kapamilya sa mga nanghula ng title ng ABS-CBN? Tayo-tayo yan para, di ba, manalo ng 10,000 pesos. Alright, sabi naman ni Ate Mar ng aking pinsan, I can see your voice. Gandang gabi ba? Showtime at MMK. Walang bakit. Next, sabi naman ni Diana Rose, Showtime on the Wings of Love Kapamilya Blockbuster. Sabi ko, isa lang eh. Kasi they give entertainment and happiness to viewers, especially that it gives motivation and inspiration to people who lose hope in times of their problem. Aba, umi-English na ito si Diana. Sabi naman ni Mark EPV, ha ha ha. Next, sabi naman ito, medyo mahaba ito ang ating ate na panganay. Sabi niya, show at least quid kasi ako. Kaya make it with you. Naku, parehas kami ni ate pa. Make it with you. Good vibes at kilig-kilig lang. Well, meron pa siyang mga sinabi. Sabi niya, showtime din. Segment na tawag ng tanghalan. Siyempre, feeling horado aketch. Hulaan ko mananalo. Actually, ganun din po tayo. At medyo nahula-hulaan naman natin in fairness ha. Kahit hindi tayo singer, parang blessed tayo sa tenga. Dami, TV Patrol din. Sanay na ako sa boses ng mga broadcaster. Bata pa ako, TV Patrol na. May puhunan din dahil matututo kang madiskarte sa business at ma-inspire. Shopee! Wow! Actually, doon ako unang nakabili kaysa sa Lazada at Shopee. Ano yon? Kawali at steam iron. 3 years ago na yon. Gamit ko pa till now. Sa Sabado naman, maalaala mo kaya, syempre, emosyonal ako at nakapupulutan ng aral. Alright, ang dami niyang gusto. PBB din dahil gusto niyang sumali. Asap naman paglinggo dahil pangarap niyang manood kung hindi man makapag-perform. Ako, talagang avid fan si ate ko at parang wala siyang ginawa sa buhay kundi manood lang ng TV. Char! Alright, sa gabi naman ay sa Sunday GGV. Kasi kasamang namamalansya. Actually, di ba? Kasi tomorrow morning is Monday, kaya GGV habang namamalansya. Ayan. Na-memorize ata ng ate ko ang palabas. Ito naman ang aking baliw na friend na si Andon. Sabi niya, Soko friends! Soko! Ha ha ha. Alright. Tawa siya. Sabi naman ng ating Miss Limgas 2015 na si Ma'am Mabel, sure. I love Showtime. I remember nung kakapanganak ko pa lang, tapos I was so down because of postpartum. I would watch Showtime habang tulog si Matt ng noon. Tapos may good vibes mula sa segment nila at lalo na sa mga host kagaya ni Anne, Vice, Bong at Jong. Totoo naman yon. Thank you sa pagtangkilik. Wow, feeling an talaga. Okay. Sabi naman ng kanyang mama, never-ending probinsyano naman si mother kasi fan siya ni Coco Martin. Next, sabi naman ni Ma'am Jeline, parang hindi buo ang Saturday ko, Miss Anne, pag di ko mapapanood ng MMK. Yun nga, parang minsan nakaka-relate ako sa mga stories na pinipicture nila, tsaka parang hindi ko ma-imagine ang ABS-CBN pag wala na yung MMK. Parang puso ng ABS-CBN. Ayun, mamimiss ko sila. Sana bumalik pa sila. Actually, no, parang MMK, kung bata tayo, nandun na hanggang ngayon. Tapos, well, I am very positive na babalik ang ABS-CBN. Dasal-dasal lang natin. Alright, Ma'am Jeline? Sabi naman ni Sherry Lynn, Killer Bride, because
You will learn many things like forgiving the person who hurt you, even that person is not asking for forgiveness yet. It gives peace to your heart. Also, it taught me how shallow revenge is. And if you seek revenge for those people who caused you pain, it will make your heart heavy. Seeking revenge will never give you peace. There is nothing we can gain in seeking revenge. Proud na proud naman ako sa estudyante kong ito. Bonggang-bongga, may mga revenge ng nalalaman. Alright, sabi naman ni Sir Wells, sineskwela. Naku, actually, dahil science major si Sir Wells, actually, nung board exam, isa ang sineskwela sa tumulong sa akin para madaling maintindihan ang mga concepts sa science. Next, sabi naman ni Sir Christian is Killer Bride. The best ang pagkakadirect, lalo na nung nagdrama pa lang si Janella. Alright, sabi din ni yan, hindi ako nanonood ng Killer Bride eh. Sabi din ni Paula, Kadenang Ginto. Casey, di papasok sa school. Kung hindi niyo po gets, kasi daw, nung pinapasok si Daniela sa school, ay nung hindi pinapasok ni Daniela sa school si Casey. Ayun. Sabi naman ng aking mga anak, she's sa Humes, yan, Kadenang Ginto, ang probinsyano. Kasi naiinis si mama sa mga kalaban ni Cardo, sabi ni Sheila May. Sabi naman ni Robert, Kadenang Ginto, hahaha. Sabi ni Kurt, ipaglaban mo. Haha. Alright. Sabi ng friend ko na si Jeneline, yung O Shopping, hahaha. Siguro kasi gabi na siya nakakanood. Alright, sabi naman ni Diana Marie MMK po, this show has been a huge role model for me while growing up. It taught me so many lessons about life and experiences of other people going through either rough times or the road to success. It is such a heartbreak not being able to see this show to share and portray heartwarming stories of Filipinos. Again, ako para sa kayo ni Ma'am Jeneline, Diana Marie. Well, let's be positive na babalik sila. Alright? So, nagtali tayo ng inyong mga kasagutan. Salamat pala sa inyong pagtugon. At ang ating top 3 ay ang mga sumusunod. Number 1, Showtime. 2 is MMK. And 3 is Pinoy Big Brother. Alright. So, kagaya ninyo, paborito ko rin of course ang It's Showtime. Kasi sakitin akong tao at naniniwala ako sa laughter, na laughter is the best medicine. At saka, Diyos ko Lord, di ba? Dami-dami natin pinagdadaanan sa mundo. Kaya gusto natin tawa-tawa lang, yung good vibes lang, di ba? At saka, syempre, nandun si Idol Ann. And yan yung show na nagbigay oportunidad para sa mga ito na makita sa TV at makasama ang ating mga artista kahit sa sandaling panahon lamang. Alright, sa mga nakakamiss or makakamiss sa ABS-CBN, huwag po kayong mag-alala. Mapapanood po natin sila sa ANC Teleradyo at www.abscbn.com. Alright. So, yan. Pag-pray natin sila. At saka, syempre, maging COVID-free ang buong mundo. At thank you so much po ulit sa mga sumagot sa Akay My Day. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, baka naman, di ba? Subscribe na, at saka hit the notification bell para ma-notify ka sa ating next video. At saka comment down below din yung mga gusto ninyo ipagawa kay Phil.